So, bale yan guys, bibidyoan na lang natin itong ginawa natin dito kasi natagalan kami dahil sa mga nadidelay na materyales. So, ngayon guys, ito yung ginawa namin dito. So, guys, yung sa may terrace. So, bale yung mga pati pa si Mano niya, yung mga puan, itinalis din natin. Ayan. Bale, stainless yung pinaka-tile trim niya. So, bale na ilagay na rin yung mga sliding windows. So, medyo natagalan guys yung pagkakabit nila ng sliding windows. At syempre, pati yung mga vendor natin, ayan, naikabit na rin natin. Kabit na ng tao natin. So bali yan guys, itinaris namin dito lahat. Ito yung pinaka main door nila na pinalitan namin dahil luma na rin dating pinto nila guys, yung dating main door nila. At syempre yung mga grills dito nakapasok sa loob. Ayan. So bali naka-screw na lang. Total nasa loob naman. Bali naayos na lahat guys. Ito lahat. So bali ito pati sa mga kwarto. Tiles na rin natin. May sliding na rin yan. Syempre baka may tao. Baka syempre maka-istorbo tayo guys. So ayan, yung nasa loob niyan guys, na-tiles na rin. At syempre, may mga grills na rin yung bintana niya. Ayan. Ito yung pangalawang kwarto. So, bali, tatlo ang kwarto nito guys. Ayan. At syempre yan guys, yung mga grills, 1 by 1 yung ginamit natin by 1.5. Bali, tatlong kwarto ito guys, syempre, naayos pa niya. So, bali pala yan dati, balik yan guys, nilakayan natin. Ayan. Ito dati sa may kusina nila. So, bali yan guys, may lababo dyan. Tinanggal na namin. Yun, dati may lababo din dyan, tinanggal na namin. So, pinayos namin lahat yan. At syempre guys, ito yung sa main door nito sa papuntang kusina nila. Sa may kitchen. Ayan. So, bali yan guys, pinuringan namin lahat yan. So, kung ngayon sukat nung binubukan namin, ayan, binagbag namin yan lahat guys. Tapos, mataas kasi dati yan, binagbag natin, tapos pinuringan namin. At syempre guys, ayan, dito na sa labas namin lagay yung lababo nila. Ayan. So, bali nilabas na namin. At pinintarahan na rin namin. Ayan. So bali yan guys, bali dinugtungan namin. So, bali yan, naka-flashing na sa likod. So, bali bakante yan guys. So, ayan, dinugtungan na namin. So, bali nakabubong na lahat yan.